mag-ipon ng pera kahit maliit ang sahod. Welcome sa ating another video. Sa video na ito, nais ko pong mag-share paano mag-ipon ng pera kahit maliit ang sahod. My name is Cynthia Fuller and I'm the founder of The Fuller Mind. Kung nais mo pong mabigyan ng tips about saving, stock market investing, and wise spending, please, huwag mo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakiclick mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Simulan ko po yung sharing na ito kung paano mag-ipon ng pera kahit maliit ang sahod. First, be creative. Ito po yung aking first tip kasi kung creative tayo, malaki ang matitipid natin. Meron akong nais i-share dahil meron akong nakaprepare dito sa table na ito, paano ang pagiging creative ay makakatipid tayo ng pera. Kung tayo ay creative, hindi na natin kailangang mamili ng mga damit na nais nating gamitin. Ang isang way is pwede tayong mag-mix and match ng mga damit natin. Ang second is yung ginawa ng anak ko, gusto kong i-share. Meron siya ditong pajama. Pajama po ito ng anak ko. At ito ay lumang pajama niya na maluwag ang garter. Nanghiram siya sa akin ng gunting na hindi ko alam kung ba't siya nanghiram. And nakita ko na lang na ganito yung ginawa niya sa pajama niya. Ang pwede niyo pong gawin, magugulat na lang kayo sa pwede maging output ng pandyamang maluwag. Gugupitin niyo po yung banda dito sa gitna. So, ito po siya. Ito, ginupit na niya. So, gugupitin niyo dito. Gugupitin niyo. Pakonti-konting gupit lang dito sa gitna. Pakonti-konting gupit. Bawat gupit niyo, kung sa tingin niyo kasya na sa ulo niyo, sukatin niyo. Kung hindi pa kasya, gupit ulit hanggang sa tingin mo maging kasya siya. Pero huwag naman masyadong malaking gupit. And eventually, anong mangyayari dito kapag nagupit na siya? Ito po ay magiging isang para siyang blouse or 3/4. Ito na ngayon ang magiging ipapasok mo sa ulo mo. This one. At ito ngayon ang magiging parang sleeve. So mukha siyang 3/4. Ayan. At ito pa. Ayan. So, ito. Mukha siyang 3/4. Yan. Actually, maganda to pag naisuot. Yan. Ito yung parang nasa neck mo. Siguro isukat ko para mas ma-visualize mo po. Ito yung sleeve. Ito yung sleeve. Ayan. And then dito yung yan. So, parang hanggang dito siya. Kasi pandyama to ng anak ko. So, fit ito sa kanya. Kasya to. So, ganyan. Mukha siyang blouse at naigamit na niya to pang simba. Yung pandyama. Usually kasi, ang mga nanay or ang mga lola, kapag maluwag na ang garter, ang gagawin dito, papalitan ng garter para maisuot ulit na maging pantulog. Pero ang ginawa ng anak ko, hindi na to pinalitan ng garter kung hindi ginupit niya yung gitna. And then, ito na yung gitna ang kanyang isushoot sa ulo at ito na ang magiging output niya. Yung magiging para siyang sleeve. Ito na. Yan. So, ito na yung sa baba. Maganda po itong maging parang pangalis. Kapag fit ito. Yan. Kapag fit ito sa taong may-ari mismo. So, sa anak ko to at fit naman po ito sa kanya. So, no need na palitan ng garter. So, pwede po itong maging pangalis at maganda siyang, maganda ang naging output. At meron pa siyang ginawa. Ito naman, same din nun, pero ang ginawa niya dito, tinahi niya yung dito niya. So, nilagyan niya ng thread, tinahi ito ng konti. Yan. So, parang naging design. And same thing, ganun pa din. Pandyama pa rin to. Yan, pandyama pa din siya. Ginupit din niya ulit yung lower part ng pandyama. At eto na siya. So, di po ba maganda na siyang pangalis? Pero actually, pantulog to. So, ito yung mga isang way na pwede nang gamitin. Pwede nyo tingnan yung mga lumang pandyama nyo na hindi na ginagamit and then cut sa gitna para magkaroon ng design. Lagyan lang ng tahi dito sa
portion na to, patahian na lang sa mga nanay dito, para maganda siyang isuot at magiging design. Okay? Yung pantulog ulit niya, kinat niya yon sleeve, kasi long sleeve to eh. Long sleeve, kinat niya, pantulog niya to, ginawa niya gamit ng Barbie. So, magkamukha po sila terno, kasi sleeve, long sleeve to niya, pantulog, ginawa niyang damit ng Barbie. So, eto yung damit na ginawa niya para sa Barbie. No need na bumili. And another one, meron pa dito damit na ginawa, skirt siyang ginawa para sa Barbie niya. Yung kanya pa din, sleeve ng pantulog niya, skirt. So, no need tayong bumili kung magiging creative tayo. But this one is also very nice, no? Okay, so yun po yung first tip ko, be creative. Second is, iwasang pumunta sa lugar na maengganyo kang mamili. Dahil, practically, kung hindi po tayo pupunta sa mga lugar na kung saan maengganyo tayo bumili, eh, maiwasan po talaga natin bumastos. At third po, magbaon ng lunch. Ipapakita ko po sa iyo kung magkano ang maiipon mo sa loob ng isang taon kung sakaling magbabaon ka ng lunch. At makikita mo gaano kalaki ang maaari ka. Halimbawa, ang budget mo sa pananghalian sa bawat araw ay 50 pesos to 80 pesos. Simulan muna natin sa budget for lunch per day na 50 pesos. Sabihin na natin na 20 days kang pumapasok sa trabaho sa loob ng isang buwan. Pero it's usually more than 20 days. Kaya lang, para maging fixed yung ating halimbawa, gawin na lamang nating 20 days. Ibig sabihin, kung 50 pesos per meal sa loob ng 20 days, or sabihin na natin sa isang buwan, makakatipid ka ng 1,000 pesos. Gawin naman natin sa loob ng isang taon or 12 months. Ang 1,000 pesos mo sa loob ng 12 months ay 12,000 pesos. Makakaipon ka ng 12,000 pesos sa loob ng isang taon kung ang budget mo ay 50 pesos per lunch. Malaking halaga po ito kung iyong iipunin. Sabihin na natin ang budget for lunch per day mo ay 80 pesos. Sa isang buwan, gawin ulit natin halimbawa ang 20 days, although more than 20 days naman talaga tayong pumapasok, usually mga 23 days. So, depende yon sa calendar. Pero i-fix na lamang natin sa 20 days. At 80 pesos ang per meal mo. 1,600 sa isang buwan ang maaari mong matipid kung 80 pesos ang per meal mo. At ito po, sa loob ng 12 months or isang taon, ang 1,600 na maiipon mo for 12 months ay 19,200. Makakaipon ka ng 19,200 sa loob ng isang taon kung ang budget mo ay 80 pesos per meal para sa lunch mo. Kung ang budget mo for lunch ay 50 to 80 pesos, at sa 50 pesos, ikaw ay makakaipon ng 12,000 pesos per year, at makakaipon ka ng 19,200 per year kung 80 pesos ang budget mo for lunch. Ang 12,000 per year at 19,200 per year na ipon ay malaking tulong po ito, lalo na kung ito ay iyong i-invest. Sana po ay nabigyang linaw ka sa halimbawa natin ito kung gaano kalaki ang maaari mong maipon kung ikaw ay magbabaon ng lunch. Fourth, read books about personal finance. Mahalaga po na tayo ay magbasa. So isa sa pwede po natin gawin is to read books about personal finance upang madagdagan pa ang kaalaman natin tungkol sa proper saving and investing. We need to invest in ourselves first para naman maging guided tayo. Kapag nakaipon na tayo, anong gagawin natin sa naipon natin? Kasi we need to invest the money. Okay?
hindi lang dapat tayo nag-iipon, we have to invest yung perang iniipon natin para lumago ito at makatulong para sa ating kinabukasan at kinabukasan ng pamilya natin. Ang fit ko is iwasang magbisyo. Gawin natin halimbawa ang paninigarilyo. Magkano ang matitipid mo kung ito ay may iwasan mo kung sakali man po na ikaw ay naninigarilyo? Bibigyan po kita ng sample computation. Kung ang budget mo po sa cigarette ay 118 pesos, sa loob ng isang buwan or 30 days, ang 118 pesos na budget ay equivalent to 3,540 pesos. At ito naman sa loob ng isang buwan or 12 months, ang 3,540 pesos na budget mo per month ay equivalent to 42,480 pesos. Sa makatuwid, makakaipon ka po ng 42,480 pesos sa loob ng isang taon kung ang cigarette budget mo ay 118 pesos per day. Gaano kalaki ang savings mo sa loob ng isang taon? Kung 42,480 pesos ang iyong budget para sa 1-pack cigarette per day at ang budget mo naman per meal sa loob ng isang taon ay 19,200, kapag ito ay ating inad, makakaipon ka po ng 61,680 pesos sa loob ng isang taon galing lamang sa matitipid mo sa cigarette per day at sa meal or lunch kung ikaw ay magbabaon. Hindi pa po natin nai-add dito ang mga ibang bagay pa kung paano ka makakatipid. Budget mo naman po ay 42,480 pesos para sa cigarette pack per day. At ang meal budget mo naman sa loob ng isang taon ay 10,000. Ikaw po ay makakaipon ng 52,480 pesos galing lamang sa naipon mo sa lunch at sa naipon mo sa cigarette. Kung susubukan pa natin i-add ang mga ibang bagay na ating maiipon, ay mas malaki pa po ang ating maiipon sa loob lamang ng isang taon. Ano po ngayon ang maaari nating gawin sa ating mga savings? Ang savings natin, base dito sa ating halimbawa na 61,680 pesos or 52,480 pesos, samahan po natin yan ng investing. Investing in ourselves and invest itong savings natin. Ito po ay matutulungan tayo upang lumago ang ating pera. Huwag po nating kalilimutan to keep investing in ourselves or gain knowledge. We have to learn more and read more on how we could properly save and invest our money. Sana po ay nagustuhan mo ang munting sharing ko sa video na ito. Kung gusto mo pong malaman kung paano kumita sa stock market ang pisong pinaghirapan mo, ilalagay ko po ang link ng video dito sa taas. Click the link above para mapanood mo po ang video. Pwede ka pong mag-comment down below kung may katanungan ka pa. Huwag mo rin pong kalimutan i-like at share ang video na ito upang maraming Pilipinos pa ang matutong mag-save at mag-invest sa Philippine stock market. Huwag mo rin pong kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nag-subscribe at click mo na rin po ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos ko. Muli ako po si Cynthia Fuller at nais kong magsabing salamat, my friend, and I'll see you in my next video.